Hi guys! So this is Mercy ng Mercy and Easy Classy Shop and welcome to my YouTube channel. So Ma.Mercedes Baldago soon to be ng Ma.Mercedes Don Domilla. So first time kong mag-unbox. So first time ko nag-order sa Shoppee. So nag-order ako ng tempered glass. Yan. So mag-haul tayo ngayon. Baka naman Shoppee. So, thank you. So, ito yung first item na na-order ko sa inyo. So, soon meron akong order din. I-vlog natin yan. Kararating lang yan. So, sana naman hindi ako ma-disappoint. So, yan na. Sealed yan. Pa-open lang. So, thank you Shoppee. So, makapansin nyo, madalas na ako nandito sa may mini store na tinayo namin ng asawa. Grabe naman to. Grabe to ha. Paano ko ba yung open ko? Sana yung dun mahulog ka nga dyan. Meron akong extra eh. So, yan. So, si Lorraine. So, gusto niya next time may vlog na rin tong batang ko. Yan. Meron tayong kinuha na second hand lang naman siyang Huawei, pang loading lang siya. So wala kasi siyang tempered glass, so binilihan natin. Medyo mahirapan naman to. Ay grabe, at least kasi naging online seller din ako, tama lang naman na maging ganito, basta huwag lang palpak yung order. Grabe. Pahirapan. Ganito din ako mag-sealed ng item. So, thank you sa mga regular clients ko sa Ma.Mercedes Classy Shop. Yan. Grabe naman to. Higpit. So, thank you dun sa seller na first order ko sa shop. So, encourage kasi akong nanay. Order ako din para sa decoration ng kanyang bahay. So, ano niya ng Huawei. Mura lang naman siya. Talagang 30 plus. Nung una hindi ako naniniwala sa anak ko pero syempre may charge tayo kaya siya naging 75. So, makulit. Ito yun. Oy, tama. First time ko din gagawa, tagal ko na nagsi-cellphone. Yan. May makulitin ang umurot sa likod. So, tama-tama yan sa gagamitin ng cellphone. So, ito yun. Para yung tempered glass yan sa cellphone, para hindi siya magasgasan. So, meron tayong binili na medyo nag-crack na siya eh. So, mahirap na siya magtuloy-tuloy. So, thank you so far. So, rate natin siya ng 1 to 10. So, 10 na pinakamataas. So, good job sa aking bagong in-order. So, thank you sa seller ng Shoppee. So, thank you so much. So far, okay naman yung na-order. Hindi ako disappointed. So, kasi usually may mga scam. So, hindi ako na-scam. Buti na lang. Trinay ko muna yung mura bago tayo mag-order na ibang items. So, yan. Huawei Y6 2018 lang naman siya. So, pan-loading lang naman gagamitin. Pan-loading lang naman siya. Yan. So, sa next order ko, i-unbox natin siya ulit. So, thank you ulit. God bless guys. So, sa lahat ng mga subscriber, at sa mga hindi pa nasa-subscribe, so, click the red button and subscribe. Like nyo rin po yung mga videos ko. So, before kasi online seller ako, so ngayon nag-vlog po tayo. Yan. May mga personal travel din ako na nasa video. So, para ma-update kayo, click the red button lang. Thank you guys. God bless.